started from the bottom. Now we're here! No one told you that was gonna be this way. Okay! So naabot namin dari sa Manila, no? Wala akong masabi kasi hindi ako Tagalog at saka Hashtag Amanan Marathon, hashtag Amanan Marathon, okay? mahal kong Maynila. Kabisi ba sa ako WhatsApp? What's up guys, this is Johnny Asdon, that's J-O-M-I-E, live and alive in satellite with yes, commercial break! Don't skip ads, okay! Sa lunay no, sa mga Jamaica no, ka nakasubscribe na, buwa ba ka-subscribe? Ay kalimot pag-like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe! Iring na lang po ng bell! Ting, ting, ting! Iring! O karon mga britag, mga butang, aghihatag sa ato okay? Kabibo ba? Di bitaw guys, wala na happy kay ko guys, kay gipadalan ko sa Vivo guys, so brand new phone. Okay, karon no ato na nga briya na atong Vivo V9, perfect shot, perfect view. Ding ding ding. Or mabutangan bitaw na akong sound effects. Okay, so okay, pula ni siya nga cellphone no, mo din nilang bagong Vivo V9. Oy, kagwapa ba? Ay sa tanawa ay, kagwapa ba? Okay, kagwapa ba? Gwapa. Ano man ni, uy? Ano man ni? Gwapa ba, uy? Gwapa. Bullshit, di gwapa, uy. Ay, sa akin ng mga moments gani sa inyong life, guys, nga makapamalikas na lang dyan ka sa imong kagwapa. Ay, nana siya nga moment. Gwapa ba? Gwapa. Di ba gwapa na galing kay ka? Full display pa dyan. Jay, gwapa kay ko, Jay. Kung papisik ka sa mong kagwapa. Gwapa ba? Kiss ko, be? Gwapa. Gwapa kay ko, Clark. Ano lang, Clark? Kawibo ba? Ba ako yung mimba? Ano sa manggayo ko sundi? Okay! Karon no, kay di lang pud kada naka-amazing anis na pud siya dual rear camera diri nga perfect sa imong mga bokeh shots. Pakita na ako sa ila ha. Ano mga time nga ganahan ka blur imong likod. Okay, Jai ko ang camera Jai kay picturean ko ni Clark Jai. Okay, karon picture na ni Clark gwapa kay ta. Gora? Gwapa! Gwapa ba na ka? Gwapa kay ka. Hindi ko sa gwapa Jai. Okay. Gwapa! Gwapa kay ko, gwapa! Anong gwapa kay ko? Gwapa na ako, uy! Gwapa na ako, uy! Gwapa kay ko! Gwapa! Okay! O, garoon, makita na ninyo, no, among mga clips sa Manila, kaya nga tumig Manila last week para sa YouTube Fan Fest. Hindi ako pasalamat, kaya na mo kag-invite mo sa Vivo, no, for the first time nakapil ko sa YouTube Fan Fest na pre-show. And, it's a dream come true nga mag-present with all those people. And, karoon, makita na dyan ninyo ang sunod-sunod na mga vlog sa amuang Manila trip. Andam na mo sa ako, kagwapa! Gwapa! Uy, gwapa kay Kutsay! Gwapa kay ko! Gwapa kay Clark! Oh, Clark, hindi pa ko Clark. Ha? Gwapa ko, nili! Sa gusto mo ito ba? Gwapa kay ko! Oh, gwapa kay ko! Oh, karon no, ato na yung sugda ng atuang Manila trip o sugda nato sa airport. Kauban si Pas Jomi. Pas Jomi, fresh ka pa ba? Okay. Teleport na diritso no nato sa airport no. Hello di ay sa tong future Jomi dira. Bibo ba sa teleport? Suket mo ko sana. Ready ang mga gamhana no, murag sa padulong. Asa na padulong day? Singapore, Dubai? Yet. Ang jogging yet. Muning stepping ni Rigel. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo. Bibo ba? Kabibo ba?
Okay, naabot na sila. Ready kay si Clark Youth. Iprintahan tayo. Ready kay si Clark. Si Marian Glenn. Ako si Jose Marie Abukay. Ikaw si Glenn Christopher Miguel. Usa dihang, wami kapalit og lock. Grabe ka, Boy Scout. Uy. Youth, Boy Scout kay si Clark Youth. Nanay Yabi Youth. Look at my face. Isn't it neat? Look at my reflection. Complete. Look at this girl. Bye-bye Youth. Mabilin ka sa Cebu Youth. See you in 3 days. Crying inside. Aww. Crying. Bye Youth. Next year ako. Okay. Tapos next year. Tapa ko'y 1 year para tiguman. Hey, traveler, magay mo tanan ah. Okay. Ladies and gentlemen, we have landed at the Neo Aquino International Airport. Your arrival will be at Terminal 4. We are pleased to inform you that we have landed 25 minutes ahead of schedule. Okay guys, i-surprise ko nila na si Rachel pero di daw pwede mag-vlog din so mag-teleport na lang ko na. Okay, grabing teleport, abot na din sa Manila. Loading bawal. Okay, so karon no, naghulat na lang ni sa mong gamhanan nga van. Masuket jud mo sa mong gamhanan nga van karon na. Kamusta man ka dira RJ? Nasakit ka RJ? Unsi nagway ni Miss Wia? Clark, Ano na? Mayroon siya John. gabi manawag di siya nato no. Muana na siya. Makita na Miss Wea ba niya? Gamahanan ka? 7 PM every Saturday? Hashtag gamahanan marathon? Di ba yat? Okay! Hindi, yawan. Nasukit ko Youth. Ako sir. Yawan, nasukit ka. Nasukit mo sa akong van Youth. Yawan, gamahanan na itong van Youth. Atay gold yun ang mong van. As in, gamahanan. 7 PM, gamahanan marathon. Hindi mo sa bayo. Vlogger bitaw ta. Ask permission. Uy. Ako bulog Tagalog yut. Go yut. Magbablog kami miss. Okay lang miss. Okay. Okay! So naabot kami dari sa Manila, no? Grabe ang chika ganina yut. Kuan pa mi unsa nagtagda pa mi unsa iba niya. Binuangan na na mo alam mo man siguro nato feel like tayo mo. Oh juday. Ala gamana nang atong fan yun. Taban. At yut ka. Ay ayun. Ato Tagalog ang bayo. Okay, ang tungod kinana ta sa Manila, no? Mag-Tagalog wars na po nino. Kamusta ang Tagalog nato dira yut? Pero sa sugtanday. Nasasad na parang kay Murglimar kabuk ako na da. Sa Maraday, magandang umaga, hapon, gabi. Ikaw yot, kamusta yot? Wala akong mastorya. Tagalog na yot. Wala akong masabi kasi hindi ako Tagalog at saka Si sa CR kanina ba? Ano sa CR ba? Ay, dagan kita ko. Ay, Tagalog naman na yung Manila naman dyan. Pwede dyan na. Ha? Ito lagi ganyan, sulod ng siya. Sunod, nasunod dyan mong CR sa babae? Ano lagi may bayot mi? Ano sa, okay. Ay, sila nga. Kami din. Sabi ko, humingan po siyang hashtag gamanan mga As nagmarathon 7 PM. Sa ano siya ka? Kada daw ko ng stereotype daw ko ng pagmabutog sa Manila daw ko no. Mura daw ko ng kuwan. Mura ko nagpagabot na to sa Cagayan kay people stay in Cagayan. Cagayan Parkview Hotel. Laban Cebu, laban Cebu, laban inana Cebu. I love Cebu, mahal kong Maynila. Okay. Ang sunod ninyo nga makitaan kay vlog takeover sa Gamhanan Gang. Magsugod ta sa Bisaya vlogger nga na kay Machu Papi. Okay? Atay dugay na ko maka-vlog ba? Gipa-vlog ko balik ni Joey. Kay Dre na ay kauswagan. Dre sa Manila. Mahal kong Maynila. So mauna ni Rono na nami sa balay ni Kuya. Amo na ako na ni Kuya jud makaduol ba? Say nana jud sa Ako, Angela Morales, ang burikat ng Cebu. Jomi Hospital ang takirob ng Cebu. Okay. Naami dire nya manguan me. Mangita mig ikal nga mga lami imaldehyde. Pero na ako nakita ang eka nga kuan pero Yeah. dila lang may magsabak. Mag-checka. Sangay. Sangay sila yut, bagay sila yut. Kung nanonood ka ng video na to, alam mo ikaw ang pasabot namin. Pasagay. Big brother, andyan mo ka ba? Wa yut ay security guard ang kanang bahay ni Kuya yut. Ano? Oo na. Na may binuang mo. Pasod lang maybe. Oh, kuya, pasod lang maybe. Gamay. Pero ang sold. 2 points po para kay Jomi kasi ang baho ng utot niya. 2 points po para sa yan 1 point ikaw 1 point kayo. At ngayon, nomination night na. Sino ino-nominate mo? Burikat ng Cebu. 1 point po para kay Jomi kasi ang baho po ng utot niya. Uy na naman anday 2 points mo di mo dai bukay kag tae. Okay, so na namin diri no sa ABS-CBN building no dagan kami memories diri guys. Barangay Muana nga mga days guys. And nice lang jud kayo nga makabalik. Okay, laban lang sulod na punta no.
Bilin. Bilin nasangit kayo. Yawards. Studio reservation Jomi. Yawards. Yut, ali yut, ma-amaze kayo. My friends. Couch yut. Okay, so namin na-discover no, nga natin ni stepping day among amigo di ay pakita min sa imong stepping yut day. Ito ako, Clark na. Arjun na ako, stepping na regular day. Kita na ba na? Awa-awa siya. Pagsiyo, ako'y lalaban. Kaya, Dili ay. Sabi ko sa'yo. Ano ba ito yung sabi ko sa'yo? Go, go. Mo sa sugo na to? Di, dahil sa'yo, ako'y lalaban. Sabi ko sa'yo, ako'y lalaban. Pagsiyo, ako'y matapang. Kamu dua, Glenn. Andyan na naman, ba't di ko maiwasan? Tumingin Memorize sila. nadarang na Neyoy apoy, binigyan ko ng apoy. 1, 2, 3, go. Andyan ka na naman, di ko maiwasan. Tumingin sa nadarang sayang apoy. Favorite song ni mong nadarang day. Sa isa ka lugar, naay gwapa ning tindo. Wapa Umiingon siya. Kasama kong... Pero wakabalo siya nga wala si Christopher, so nitawag siya laing kauban. Mark! Tindog Mark! Tindog Mark! Si Mark doon. Ikaw may Mark yun. Si Mark doon. Ug sa ka-mesmerize ni Mark kang Maria, iyang gihalukan si Maria. Uy, wala! Ayot! Ano man kayo? Ug nagindog si Tomas, kaya nasuya siya. Tungod nasuya si Tomas. Muhalok siya ni Maria. Yung yawa na mundo si Rachel yun. Naghalok yun. Dili na mo. Mama! Damayo na lang. Ayaw yun. Sayang ayaw. Sherwin, tama! Ug nangutana si Tomas kang Maria. Ug nag-English si Janice. Di siya kasturya yun. Kaya na siya'y maskarayot. Unsa mangka. Mauto ning tindog si Sherwin. Tindog lang yun. Tindog naman ang gi-require. Wala. Thank you so much. O gihalukan ni Maria si Christopher. The end. Okay? Kanto, papi. Pas. Ayaw, isang ko ha. Okay. Okay no? So natulog na ko kay gikapoy kay kawami tulog dire ni mga YouTubers dito dito pwede ka din ma-record nga moment. Sa Bibo ba? Bibo. I love you. Okay. Ganda naman ng camera. Hello? Gusto naman, Joey. Unang tulog. Laban! Okay! Okay, so na jud mi sa amuhang place no. Yupak na jud yut, nara siya yut. Okay. Nice kayo ang view. Siguro kita. Ayos no. Okay, mas mamo ang Airbnb, no? Grab, gamaan yun. Isplak ng mga tao, yun. No, trikado? Plak, isplak. Hapit niya alin siya. Kanya tong Queen unicorn. Yun. Sada na ba kayo ang view, oh? Mas nagsada pagid nga na si Clark. Pero muni mo view dere guys, no? As you can see, it is very abunda kayo og view, okay? Isplak as Yumi, no? Yumi Yumi. Don't you get do? Oh, we. Oh, our family.